ngayon itong ibabahagi ko sa inyo ay mga pangontra natin sa buwan ng ghost month dahil nalalapit na nga ang pagdating ng ghost month na yan at hindi talaga mapipigilan yan pero bago kumpisahan ang video natin ito, disclaimer muna kung hindi ka po naniniwala sa ganitong ritual o sa araw ng ghost month skip nyo na lang po ang video ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. At kung kayo ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan mo ang video ito, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung tiny bell para maging updated kayo kapag may bagong videos ako na i-upload tulad nito. So ngayon guys, pasensya na kayo kung medyo may naririnig kayo ng mga ingay-ingay. Kasi may nagmamawer dyan sa labas ng mga damo-damo. So ngayon guys, ito ang kailangan natin dito sa ating ritual na ito. So ang ritual na ito ay pangontra natin o isa pang pangontra natin para sa Buwan ng Ghost Month para hindi tayo malasin dyan. Kung hindi nyo alam ang ibig sabihin ng Ghost Month, yan pong Ghost Month ayon sa Chinese Tradition, ang Ghost Month ay inihahalin tulad sa Undas natin o sa Araw ng Mga Patay natin. Yan po ang Ghost Month ayon sa Chinese Tradition. Yan po ay katulad ng ating Undas. Pero ang kaibahan lang na ang Ghost Month sa kanila dyan naglalabasan yung mga tinatawag na hungry ghosts Yung mga gutom na kaluluwa na galing sa impyerno. So yan pong mga hungry ghosts na yan ay nagdudulot ng kamalasan sa ating buhay. Lalo na kung hindi natin ito gagawa ng pangontra dahil hindi naman natin sila nakikita so hindi natin sila maiiwasan. So ang nakakakita lang po sa kanila o nakakaramdam lang po sa kanila ay yung merong mga third eye at saka yung mga malalakas ang spiritual nila yung mga psychic yung mga ganyan guys sila lang yung nakakakita o nakakaramdam sa kanila ay yung mga ordinaryong tao guys ay nararamdaman din natin sila pero sa pamamagitan ng kamalasan yan ang dinudulot naman sa atin. Minamalas tayo. Diyan na yung pagkalugi ng negosyo natin. Diyan na yung laging away ng away ang pamilya. Nandiyan na yung laging sakiti ng pamilya. Yung mga ganyan guys, yan yung mga mararanasan natin sa araw ng ghost month kung wala tayong mga pangontra sa katawan natin o sa ating tahanan. So meron akong naunang ibinahagi sa inyo na pangontra sa ating tahanan. Yan ang suka na merong asin at bawang. So ito ay napakabisang pangontra kahit saan. Kahit na merong kang negosyo, pwede mo itong ilagay doon. Kung nasa tahanan ka lang, pwede mo itong ilagay doon. Para hindi malaseng yung inyong mga negosyo o yung inyong tahanan. Ito ay pangontra para hindi ka dikita ng buong taon. Kaya gagawa tayo ng maraming ritual na pwedeng pangontra sa kanila. So ito guys, pangontra ito sa ating tahanan. Pwede nyo itong gawin sa ating tahanan o sa inyong mga negosyo. Pwede nyo gawin para hindi kayo malasen, para hindi kayo maging sakitin, para hindi kayo maubusan ng pera, para hindi malugi ang negosyo nyo, para hindi away ng away ang pamilya mo. So ito lang yung kailangan natin dito sa ating ritual na ito. Kailangan natin dito ng lalagyan na maliit lamang po. O shot glass pwede na po 'yan. Basta po babasagin ang inyong gagamitin. Kahit ilang piraso po pwedeng pwedeng yung gamitin dahil lahat po ng bintana, lahat ng pintuan, sulok ng tahanan natin, mainam po nalagyan natin ito para hindi talaga tayo malasin sa buwan ng ghost month. So mag-uumpisa po ang ghost month ngayong August 19 at ito ay matatapos ng September 16. So diyan po mag-uumpisa at matatapos ang buwan ng Ghost Month. Yan po ay pinaniniwalaan na bumubukas ang impyerno at naglalabasan ang mga hungry ghosts, ang mga gutom na kaluluwa na naghahasik ng kamalasan o nakikihalubilo sa buhay na tao. Naiingit sila sa mga tao kaya gumagawa sila ng Masasama, gumagawa sila ng mga kamalasan, yung pag-awayin yung masayang pamilya, magkasakit yung mga malulusog na pamilya, yung mga ganyan guys Ganon ang nangyayari kapag sinundan o dinikitan ka ng mga hungry ghosts na yan So kontrahin natin yan gamit ang mga ritual na ibabahagi ko sa inyo So ito lang ang kailangan natin dito sa ating ritual na to Shot glass, kahit ilang peraso po, pwedeng pwede kailangan po babasagin ha, at kailangan natin ng bawang, kahit ilang piraso po, pwedeng pwede. Pwede po kayong gumamit ng butil ng bawang, kung medyo mayaman-yaman kayo, pwede po ang isang buo, pero marami kayong magagamit. Kaya isa-isang butil lang yung gagamitin natin, para marami tayong magawa at lahat ay malagyan natin. At kailangan din natin dito ng asin. Kahit anong asin po, pwede dito sa ritual nating ito. So, sea salt, iodized salt, Himalayan salt, rock salt, kung anong asin ang meron ka, pwede 'yong gamitin yan. At kailangan din natin dito ng kulay red na panali. So, ayan guys, lace o kung anong panali ang meron ka, wag lang sinulid. So, kailangan natin ito. So, ngayon guys, ganito ang gagawin nyo. Itong shot glass na gagamitin nyo, punuin nyo lamang ito ng asin. So, kayong bahala guys kung gaano karami ang gagawin nyo ganito. Basta, ang isang shot glass, punuin nyo ng asin. So, ayan guys. Punuin nyo lang siya ng asin. At ito, punuin din ng asin. Kung marami kayong gagawin nito, basta punuin nyo lamang siya ng asin. Pwede rin kayong gumamit ng mga baso na lalagyan. Yung medyo malalaki, pwede rin. Pero marami kayong magagamit na asin doon. Kaya, shot glass lang yung pinagagamit ko sa inyo para hindi kayo masyadong mahagad sa asin. Kasi marami tayong gagawin na ganito. So, ngayon guys, to ay ilalagay mo sa inyong bintana. Yan, ilagay nyo ito doon. Di ba yung bintana nyo, ipatong nyo lang ito doon. Ito namang isa sa ibang bintana nyo naman ilagay. Lahat ng bintana nyo na konektado sa labas ng inyong bahay ay lalagyan natin ng isang shot glass na asin para hindi makapasok dyan yung mga hungry ghost. Talagang kahit saan po ay dadaan niyang mga hungry ghost na yan. Ito so, ay para kontra sa kanila. So, takot po ang mga hungry ghost sa asin, sa bawang. Pwede nyo itong lagyan ng dahon ng laurel para may kasamang pampaswerte yung ginawa nyong ritual na ito. Yung pangontra nyong ito para may kasamang pampaswerte. Pwede nyo pong gawin ito. Ayan. Ilagay nyo sa bintana nyo ilagay nyo sa sulok ng bahay nyo, ilagay nyo sa pintuan nyo, pwedeng pwede po. Kaya po gumawa kayo ng marami nito para lahat, bawat sulok ng tahanan, bawat bintana, bawat pintuan ay merong pangontrang asin. Pwede pong lagyan ng dahon ng laurel, pwede rin namang hindi. Depende na yun sa inyo. Kapag may dahon ng laurel, may kasamang pampaswerte na yan. Kung walang dahon ng laurel, may pampaswerte pa rin po yan nakasama dahil ang asin ay mahusay din po yan pagdating sa pampaswerte. At yung glass po ay nakapagtataboy ng mga negative. So yung asin ay nakakataboy din yan ng mga negative. Pero para maganda-ganda namang tingnan na i-display, doon sa inyong paglalagyan, lagyan nyo ng dahon ng laurel. Depende kung gusto nyo o ayaw nyo. Pwedeng lagyan, pwedeng hindi. So, dito naman tayo ngayon sa bawang. So, ang bawang, ito ay isasabit nyo sa inyong mga bintana. May lagay ka ng asin sa pasamano ng bintana nyo, ipatong nyo doon. At isabit naman ito sa pinakantaas ng inyong bintana. So, dalawang piraso po sa isang bintana ang inyong ilalagay. So, ganito guys ang inyong gagawin. Ayan. Ganito ang inyong gagawin. Sa isang bintana, dalawang peraso, isang asin, at dalawang perasong bawang. So, ayan, nakasabit siya sa bintana. Ito ay ilagay nyo sa gilid ng bintana nyo, sa pasamano o sa pinakang gitna. Para hindi matapon, pwede sa gilid. Ninyo ilagay, basta nakapatong siya sa pasamano ng inyong bintana. At ito naman ay isabit nyo sa tigkabilang dulo ng bintana nyo. Sa taas po, tigkabila isabit nyo doon. Pwede rin naman sa pinakang gitna. Sa pinakang gitna nyo siya isabit. Pwedeng pwede po doon. So, lahat po ng bintana ay pwedeng lagyan nyo ng bawang. Ayan, lahat po ng bintana. Kaya po, isa-isang piraso lang yung pinaano ko sa inyo. Isa-isang buti lang kasi masyadong mahagad kung isang buo. Kung marami kayong bintana, napakarami din pong bawang na buo ang magagamit nyo. Kaya isang buti lang yung pinalalagay ko sa inyo. So pwede rin po na ilagay ito sa inyong pintuan para hindi makapasok sila. So takot po ang mga hungry ghosts sa bawang, asin, laurel. Lahat po ng maano ma ang amoy, matatapang ang amoy, takot po sila doon. So ito po ay napakaganda para hindi kayo malasin kasi once na sinundan kayo ng mga hungry ghosts na 'yan, ay talaga namang mamalasin ka ng bonggang bongga at kapag minalas ka, hindi ka na nito lalayuan. Talagang mag enjoy sila na kasama ka. So, ganyan guys. So, ito ay pwede pong ilagay sa bintana, sa bawat sulok ng tahanan, pintuan. Depende na kung saan nyo gusto ilagay. Pero wag na wag kayong mawawala nito sa bintana o sa pintuan ninyo. Dahil diyan talaga labas-pasok ang mga hungry ghosts na yan. Dahil susunod at susunod po yan sa inyo. So, ito pa guys, ang isa pang pangontra natin. Itong mga pangontrang to ay sa ating tahanan lamang. Ayan, itong pangontra natin ito ay sa ating mga tahanan. So, ngayon wala tayong pangontra para sa katawan natin. Para hindi tayo sundan kahit saan tayo magpunta. Gagawa tayo ng pangontrang yan. So, ang kailangan din natin dito ay asin. At yan, plastic. Isilid nyo yung asin dito sa plastic. Ayan. At isilid sa pulang tela kasama ang bawang. Isang pirasong bawang. Isilid nyo ito sa pulang tela. So, ayan guys. At tahiin nyo siya. Gawin yung unton. Ito ay pangontra. Napakabisang pangontra sa pang-araw-araw na pupuntahan natin. Ayan guys. Pwedeng isilid sa inyong bulsa. Pwedeng isilid sa inyong bag. Para hindi kayo sundan ng mga negative na yan. Yung mga negative energy o yung mga bulung bulungan palipad hangin. Kontra ito doon. Hindi lang sa mga hungry ghosts. Sa kahit na ano ay pangontra ito. Kung ikaw ay laging kinaiinggitan, maganda na magdala ka din ito sa inyong bag, wallet o bulsa. So guys, ito ay papalitan mo kapag natunaw na itong asin. Papalitan mo siya. Kapag bulok na ang bawang... Papalitan na din. Itapon nyo na sa basurahan o sa malayo. Ito guys, pangontra natin ito ay hahayaan natin hanggang September 17 o 18. Doon natin ito itatapon. Itatapon po, isilid sa plastic para hindi matunaw ang asin. Natunaw o hindi ang asin, papalitan na po or itatapon na po sa September 17 o 18. Kasi September 16 po ang tapos ng Ghost Month. Kaya... 17 o 18 natin ito itatapon o papalitan. Maging ito po. Ayan, maging ito. Pati po, bawang ay itatapon natin. Papalitan na din natin itong bawang na ito o itong mga ito. So, ayan guys. Itapon lang po sa malayo o sa basurahan o ibaon sa lupa. Ganyan lang po ang gagawin nyo dyan para maputol yung kamalasan para hindi kayo sundan ng mga hungry ghost sa buwan ng ghost month. So, ayan guys, talagang sila ay magbibigay ng kamalasan kung wala kang mga pangontra sa iyong katawan. So, ito guys, ay bitbitin mo kahit saan ka pumunta, ilagay sa iyong wallet, bulsa, bag, depende kung saan mo ilalagay. Ito ay panabit sa mga bintana at pintuan. Gumawa po kayo ng marami, mas maganda. Ito ay panlagay bawat sulok ng tahanan, bintana o pintuan. Ito ay panlagay sa mga pintuan nyo. Main door at sa back door nyo siya ilalagay. So ganyan lang po kasimple ang ating ritual na ito. At ito ay magdudulot ng pagbabago sa inyong buhay. Hindi kayo mamalasin. Magkakaroon kayo ng protection sa buwan ng Ghost Month. Basta paniwalaan lamang po natin ang ritual na ating gagawin. So ito ay pwede nyo gawin ngayong July 31. Friday po yan para pagpasok ng August 1 meron na kayong mga pangontra, utay-utay na kayong gumagawa ng mga pangontra. Kung hindi nyo magawa ito ngayong 31, pwede nyo itong gawin ng Tuesday o Friday. Kahit anong oras, pwede nyo itong gawin. Pangontra natin ito sa mga negative energy, sa mga ghost month. Kahit hindi naman po ghost month, Pwedeng pwede po kayong gumawa nito para pangontra natin dun sa mga palipad hangin, sa mga bulong-bulungan, sa mga lamang lupa na hindi natin nakikita. Pangontra po yan sa kulam, sa balis, yan. Pangontra po natin ito or dun sa mga hagdanan na tapatan, pintuang tapatan, bintanang tapatan. Yung mga ganyan guys, yung mga malas na pwesto sa ating tahanan pangontra po itong mga ito doon. So, ganyan lang po kasimple ang ating ritual na ito at ito'y magdudulot ng pagbabago sa ating buhay. Basta samahan natin ito ng paniniwala at wag po natin kakalimutan na magdasal o tumawag sa ating Panginoon para may gabay tayo galing sa ating Panginoon na tutulong sa ating mga ritual na ginagawa. Guys, laging nyo tandaan na itong mga ito ay gabay din lamang natin. So, lagi nyo pong paniwalaan ang lahat ng ritual na gagawin nyo para ito'y magdulot ng pagbabago sa inyong buhay. So yun lang guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye.